guys, magluto tayong sitaw. Ganito lang yan guys. Oh, gaganyan lang guys. Magluto tayo ng sitaw, adobong sitaw. Magluto tayo ng adobong Sitaw. sitaw. Masarap to. Gusto nyo ba to? Wow, masarap yan. Favorite ko yan eh. Ito yung pagkain ng mga mahihirap. Kayo, kumakain ba kayo ng sitaw? Sinong hindi kumakain ng sitaw? Sabihin nyo sa akin. Hindi niyo ba alam mga kaibigan na ang sitaw ay mayaman sa vitamin R? Ar. Vitamin R. Rayuma. Next natin. Pero kung mahina naman, kung mababa naman po ang inyong uric acid, ay masustansya po sa inyo ito. Itong sitaw po ay masustansya. Ha? Napakasarap na gulay sa balat ng lupa.